magandang gabi, good evening. I have mentioned on one of the previous videos na I'm planning to redo some of the very first Tagalog videos. For tonight, let's do the 5 W's. Start na tayo. Una, first, what? Ano? Ano? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? What's your name? Ano to? Ano to? What is this? Ano yan? What is that? Why? Bakit? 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 Bakit ka masaya? Bakit ka masaya? Why are you happy? Bakit ka galit? Bakit ka galit? Why are you mad? Bakit ka malungkot? Malungkot. Bakit ka malungkot? Why are you sad? Pangatlo, third one, where? Saan? Saan? Saan ang kusina? Saan ang kusina? Where's the kitchen? Where is the kitchen? Where's the bus station? Saan ang bus station? Or, saan ang istasyon ng bus? Saan ang istasyon ng bus? Saan ang istasyon ng bus? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Where do you live? Saan ang ospital? Where's the hospital? Saan ang ospital? Saan ang banyo? Where's the restroom? Saan ang banyo? When? Kailan? Kailan? Kailan ka uuwi? Kailan ka uuwi? When are you coming home? When is your birthday? Kailan ang birthday mo? Kailan ang birthday mo? Or, kailan ang kaarawan mo? Kailan ang kaarawan mo? But, between the two, it's the first one that is mostly used. Kailan ang birthday mo? Who? Sino? Sino? Who's with you? Sinong kasama mo? Sinong kasama mo? Sino siya? Sino siya? Who is he? Or, who is she? Sino ka? Sino ka? Sino? Sino ka? Sino ka? Who are you? Sino ka? Last one. How? Paano? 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 Turuan mo ako paano magsalita ng Tagalog. Turuan mo ako paano magsalita ng Tagalog. Let's say it again. Let's say it again. Turuan mo ako paano magsalita ng Tagalog. Teach me how to speak Tagalog. She wants to know paano maging masaya. She wants to know how to be happy. She wants to know paano maging masaya. Last example para sa paano. Paano ka natuto magtagalog? Paano ka natuto magtagalog? Paano ka natuto magtagalog? How did you learn how to speak Tagalog? Ayan lang para ngayong gabi. That's all for tonight. Happy weekend and see you in the next video. Bye!